729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as most outstanding creative research and utility modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternatibo, the expert in alternative medicine. Welcome sa dito naman tayo sa ating palatuntunan ang Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit, kung hindi maangkin ho natin yung tunay na kagalingan at walang maintenance medication ng synthetic drugs upang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangangalaga ng ating kalusugan. Ito po, napatunayan na po ng Doc Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor Doc Ed Dilibo, na siya mismo ating sinusundan at pinapatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong lingkod. Ako po si Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach. Kay buti-buti mo, Panginoon. Mga kapanalig, simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe. Ito'y nakasulat sa Hebro 4, versikulo 16. Kaya't huwag tayong mag-aatubiling lumapit sa trono ng mabaging Diyos upang makamtan natin ang hapag at kalinga sa panahon ng ating pangangailangan. Doc Alternatibo Newscast. Prime Solution. Ayan, kumusta ho kayo dyan sa ating mga kapanalig? Naririto naman yung ating palatuntunan upang gagabay dyan sa inyo, sa magagandang mga impormasyon hinggil po sa magandang pangangatawan at hindi po makukonsidera ho natin na imimintain po natin yung ating karamdaman. Simple lamang, it's better to maintain our good health sa pamagitan ho ng mga formula na kaaya-aya at natural at wala hong matatawag ho nating side effects sa ating pangangatawan. Dito binabago ho natin yung pananaw sa buhay at ibinabahagi po yung natural na mga pamamaraan para ikang baguhin yung ating sarili upang magising ho tayo sa tunay na katotohanan. Dahil yung diabetes hindi ka pinapakain ho ng matatamis. Dito atin niyang bibigyan ho ng tumpak na solusyon. Ating itanong yan sa ating founder, inventor Doc Edgar Luzada Dilibo, kung paano ho maging matatawag ho natin na maganda yung ating pangangatawan sa pamagitan ng mga halamang gamot na ito'y isang pinagkakalob ng ating pong may kapal. Ating gamitin ho yan na para ikang masolusyonan ho yung ating problema. Kaya yung ating panawagan sa lahat ho nating mga kababayan na nakikinig ho ngayon,
Bukas po yung ating mga branches alas 9 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Makipag-ugnayan lang po kayo mga kaibigan. Naririto yung hotline. Ibibigay ko yung hotline yung mayroong mga iniindang problema ho dyan na naisong matuntun yung tunay na kagalingan. Ito yung aking hotline 0907 737-8581. Ayan po yun. Ulitin ho natin, 0907-737-8581. Ilagay lang po yung pangalan at saka ano po yung katanungan nyo. Bibigyan ho natin yan ng tumpak na solusyon. Bibigyan ho natin gamit po. Ay ikukunik ko natin yan sa natural na mga pamamaraan upang mabago yung ating pananaw sa ating buhay mga kapanalig. Doc Alternativo Newscast. Isang membro ho natin, hindi rin ho ba sa basta na yung nakasubok po ng formula ng Doc Alternativo. Ang kanyang nararamdaman yung hypertension, yung high blood. Alamin ho natin kung paano niya naging nasolusyonan yung problema at atin niyang himay-himayin na paano ho natin maa-achieve yung tinatawag ho nating kagalingan gamit po ang natural na mga pamamaraan. Ito po yung buong salaysay ng isa nating membro na sumubok po sa formula ng Doc Alternativo. Pakikinig ko sa radyo, balitaan ko itong Doc Alternativo. Tapos, inisip ko, dito sa iba. Hanggang sa nalaman ko na lang, meron na dito sa iba. So, inalam ko yung Doc Alternativo dito sa iba. Pumunta ko, inalam ko kung ano itong Doc Alternativo. Hanggang sa nalaman ko, isa sa masakit ka pala ay malulunasan itong Doc Alternativo. Ito yung high blood. Ang tagal ko nang nagme-maintenance ng high blood. Since 44 years old ako, ngayon 65 na ako. Ganun katagal ang aking sakripisyo para sa aking high blood. So nung nalaman ko na ang sagot pala dito sa high blood ko ay fulvic mineral. So sinubukan ko ang fulvic mineral. At the same time, marami pang mga gamot na pwede ko palang ma-avail. So yun, simula noon, unti-unti ko nang inalis yung maintenance ko synthetic. Dahil nga ang synthetic, hindi niya aalisin yung sakit mo, kundi i-maintain niya lang yung sakit mo para hindi lumala. Ibig sabihin, ang sakit mo, kung high blood ka na forever, hanggang sa kamatayan mo na. So yun ang naisip ko, Doc Alternativo na ako. Sinubukan ko unti-unti na nawala yung synthetic drugs. So ito na, nagkaroon na ng tsansa na magamot ko yung sarili ko na hindi nakaka-damage ng katawan. Itong fulvic mineral, itong eye solution, at marami pang iba na ginamit ko mula noong napunta ko sa Doc Alternativo hanggang ngayon. So yun lang at maraming salamat. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Lutulan, Zambales, 65 years old na. Okay. Dati ako nagtatrabaho sa DTI, Department of Trade and Industry. Maraming salamat. Ayan, napapakinggan nyo yung buong revelasyon ng isa nating sumubok sa formula ng Doc Alternativo. Dandahan na binabago yung kanyang isip na i-maintain yung kanyang karamdaman. Kaya dumulog ho sa Doc Alternativo, may malaki pong pagbabago. Dandahan ho, yung nakikinig ko dyan, huwag nyong abrupt na ihinto yung maintenance nyo kung wala pa po yung tinatawag nating supplement para hindi ka tatamaan ng problema sa iyong puso. Yan po yung ating panawagan sa lahat ng nating mga kababayan. Ay baka meron kayong katanungan yan. Yung number natin is 0907-737-8581.
ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Maharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arasite Legazpi City, Old Mayon Autocrit of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Doc Alternativo Newscast. Doc Alternativo Newscast. Prime Solution. Ayan, napatuloy tayo sa lato nating mga iniindang problema ho dyan. Huwag na pong magdadalawang isip. Isang guni po yan sa eksperto para ika nga mabibigyan ho ng tumpak na solusyon. Matutumbok ko natin ano yung mga dahilan ng iyong problema at mabibigyan ho natin ng sakto na tinatawag ho natin na solusyon para ika nga isulong yung nasabing advokasya para sa ating mga kababayan at huwag hong kaligtaan na daluhan po natin yung ating mga herbal and holistic seminar. Dito mababago ho yung iyong pananaw sa iyong sarili. Meron kang matatawag ho nating isang kakampi upang maa-address yung concern mo. Huwag pong kaligtaan na pasyalan yung ating mga branches. Magpa-advance na kayong booking mga kababayan para ikang ma-avail po natin yung tunay na pagbabago. Isang announcement na lahat ng nakikinig ho dito sa ating palatuntunan, meron tayong mga papromo. You can avail whatever if you are na member. Kung hindi ka pa member, pwede ho kayong pasyalan, especially na ngayon Saturday, napakahalaga pong araw na ito para ika ibabahagi po yung tunay na mga pagbabago. Huwag hong magdadalawang isip upang masolusyonan yung iyong iniindang problema, mga kababayan. Kita ginako ang kayuhan, undergo po cleansing o vitamin C. Naging normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko. Bago na po 7 days, 2 days pa lang na nasa epekto. I-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit. Ang tinig ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong September 27, Miyerkules sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95 Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngayong September 28, Martes sa Sorsogon City. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, harap ng Emilianum College, beside ng Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong September 29, Biyernes sa Legazpi City. Matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Autocrit of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong September 30, Sabado sa Naga City. Matatagpuan sa J.A. Abukar Building number 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ang magpa-register, makatanggap ng free Aromatic Plus Haplos. Pero ang first 20, free na matatanggap ay Fulvic Mineral at priority sa one-on-one check-up and counseling after seminar. Registration fee, 500 pesos. Doc Alternativo Newscast. Prime Solution.
Ayan, napatuloy tayo sa ating palatuntunan na Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Yung ating lamang apila ay yung may mga grabing problema o dyan, tinatamaan na po ng diabetes, hypertension, yung matindi, ito yung rayuma, grabe matindi ho yan. Hindi yun basta-basta yan kapag nakakaranas ka ng ganong problema. Itong diabetes, ganun din yung problema at kailangan ho na maturuan ho yung isang individual para ikang mahinto yung kanyang nararamdaman at matatawag ho natin na mabuhay ho na matiwasay at walang karamdaman. Isa na po pong nating membro, isa natin na sumubok po ng formula ng Doc Alternatibo, hindi rin basta-basta hamakin mo, nagkakaranas po ng diabetes, nagkakaranas po ng hypertension, at sinubok po yung formula ng Doc Alternatibo. Pakinggan po natin yung buong salaysay, mga kapanalig. Nag-start ako 2017 ata. 2017. Kagaya ng iba na narinig sa radyo. Nakigising ako ng alas 3, tapos ayun, napakinggan ko. And then, nagpunta ako sa Pasay. And then, nagpa-register na ako. And then, tapos in-schedule ako ng cleansing. Nagpaano na rin ako ng vitamin C IV. Sa Cubao pa noon, tapos overnight pa noon eh. After ng, bali 3 sessions yung ginawa sa akin. After ng 1 session ng vitamin C, nag-cleansing. Doon sa cleansing, sabi ko parang hindi ko kaya. Kasi nagugutom ako. Kasi puro solution lang yung tinitimpla. Tinitimpla na walang kanin ba? Walang kanin. Isda. Yung isda po pwede. Tsaka yung mga root crops, yan po pwede. Hindi ako nakakabili noon. Tapos yung sili. Yun nga pala yung sili. Hindi naman ako yung sili. Tapos nung malaon, naramdaman ko, sabi ko, kaya ko. Ang nararamdaman ko kasing sakit noon, medyo may high blood ako, may maintenance nga ako, ilang taon ako nag-iinom ng metoprolol. Nakakabulol. Nakakabulol talaga. Yun ang ininom ko. Pagkatapos, simula noong nag-IV ako at cleansing, napatigil na yon. Hanggang ngayon, wala akong iniinom na tapos yung blood sugar ko, ngayon okay na. At saka yung cholesterol ko, sabi ng doktor, nung nagpa-check up ako, okay lang ang cholesterol mo kasi medyo mataas, pero good cholesterol naman. Hanggang ngayon, umiinom pa rin ako ng mixed-red. Yung haplas, halos ihilamos ko at iano sa katawan ko. Pagka may masakit ang ulo ko, haplas, kahit yung may lagnat ako, haplas din sa buong katawan ko, iniaano ko. Pinuwisan na ako, hindi na ako nilagnat noon. Saka marami pang produkto dito na talagang ginagamit ko. Yung magnesium ascorbate, pag medyo masama ang pakiramdam ko, sinasabayan ko ng fulvic, pinapatak sa ilalim ng dila. Yung magkasabay yun, yung fulvic at saka magnesium ascorbate. Kung balak nyo mag-cleansing, medyo konting lang, magtiyaga lang kayo. Kasi makakaya nyo to. Kasi ako talaga noon, akala ko hindi ko makakaya. Makakaya pala. Basta may, tawag dito, self-determination. Oo, yung determination. Kayang-kaya natin yun. Kaya natin malampasan. Ngayon talagang hindi na ako umiinom ng ilang taon na yun, since 2017, hindi ako umiinom ng kain. Ma'am, pakiulit po yung pangalan po ay taga saan? Si Lucy Maraga, taga Dasmariñas City.
Ayan, napapakinggan nyo yung isang testimonya kung paano niya inangkin yung kagalingan habang sinunod yung formula. Kaya ikaw, kaibigan, upang matuntun mo yung tunay na pagbabago, wala kang ibang gagawin. Bisitahin lang po natin yung ating mga nalalapit na mga branches para ituro dyan sa iyo kung paano ho na matutuldukan yung iyong karamdaman. Ayan po yung pinakapunto de vista, mga kababayan, na isinusulong yung nasabing advokasya ng Doc Alternatibo, mga minamahal nating taga-subaybay. Doc Alternatibo Newscast. Formulang panlaban sa UTI, problema sa puso'y ating solusyonan. Kapag kalusugan ng buong pamilya ang nakataya, pumili ng tama. Fulvic Minerals, awarded by DOST as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal food supplement, herbal at natural. Dati po akong may UTI. Ito po yung ginamit ko pampatak sa tubig, pampatak sa buko. Nawala po yung UTI ko. Tapos po, pinapatak ko ito tuwing maga para po malakas ang pangangatawan ko. Dati rin po akong hinihingal. Ngayon po nawala na, gawa po ng Fulvic Mineral. Ako si Julius Bronze, 24 years old, taga Barangay Burgos, Lopez, Quezon. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Prime Solution. Doc Alternatibo Newscast. Bueno mga kaibigan, na patuloy tayo sa ating mga taga-subaybay ho dyan. Na espesyal na araw ngayon is Saturday University. Lapitan po natin yung ating mga nalalapit na mga branches. Meron tayong ginaganap hong product demonstration. Paano ho ang kininhatin ang tunay na pagbabago gamit po yung natural na mga pamamaraan, mga kababayan. Bukas po yan alas 9 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Dito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Mga pamaraan sa pagsagot ng mga health concern, narito po ang gabay na siya mismo ang sinundan at pinagpapatuloy sa bawat branches ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor, Doc Edgar Luzada Dilibo. Doc Ed, ang unang tanong ho natin dito sa ating text line. Yung text line ho natin, 0907-737-8581. Yan po yung ating text line, mga kapanalig. May patusok-tusok sa talampakan. Nakadaan na po ako sa vitamin C. Ano po ang nararapat nating gawin? Maraming salamat po. It's really good na naitanong niyo po ito. Most probably, yung dinaanan mong natural na vitamin C intravenous na nakatulong ng mabuti at umepekto ng mabuti, baka naubos na dahil sa stress. Marami factors, no? Ang bantayan kung bakit bumabalik itong spasm o tusok-tusok sa paa, pin and needle sensation. Isa yan, yung naubos ng vitamin C dahil sumobra ka naman ng stress hormones. May pinagdadaanan ka siguro. So, dagdagan mo uli ng vitamin C intravenous. Yun ang pinakasolusyon kasi hindi ka pa nga na-reprogram doon sa negative patterns ng pag-iisip at emosyon. You know, yung habits natin, paulit-ulit yan, di mo kontrolado yan kasi subconscious mind na yan, kailangan mo lang ang tamang formula. Una, ito yung cleansing formula, vitamin C intravenous. Ang pinaka-importante itong reprogramming na kailangang merong coach, yung coaching. Ang coach, ang siyang paraan, no, para mas napapabilis yung pagsusunod mo sa tamang formula kasi siya ang mangunguna. Yan ay mangyayari lamang kung sasailalim ka sa rejuvenation treatment. Kasabay yung coaching at programming ng ating gana sa dila, yung ating emosyon na negatibo papuntang positibo, yung ating habit sa pagiging happy
at pagiging excited na nagpo-produce ng healing hormones, nagpapabilis naman ng recovery ng anumang problema ng katawan. Ayan na. Pangalawang katanungan dito, Doc Ed. Mag-15 taon na ako na drug maintenance. Nais kong subukan ang Doc Alternatibo. Bakit kailangan ba talagang ihinto yung drug maintenance? Kasi talagang tested and proven by science na talagang mas marami ang side effects kaysa benefits na inyo makukuha. Marami talaga. Kung napapansin ninyo, hindi po humahaba buhay ng mga tao nag-drug maintenance, hypertension, diabetes, sa kanilang hormonal imbalances at maging sa pain relievers or anti-acids o nag-maintain ng sangkatutak na antibiotics or chemicals. So, ibig sabihin, kung merong side effects at mas marami pa ito kaysa gumaling, then that is a signal or a sign that you must think twice about that. Huwag po ninyong hayaan na kayo po'y mabiktima bago po kayo maniniwala. Tulad po ng napakarami, biktima na sila bago po sila naniniwala. So anong nangyari sa kanila? It would be too late for them. Damage already na ang kidney, ang liver. Napakaraming nagsisisi. Kung sana daw, Doc Alternatibo, matagal na silang naniwala. Sabi ko, 10 years na po kami. Sorry nga to kasi nakinig lang po kami hanggang sa bumagsak na katawan namin. So sabi ko, it's the delay that really endangers your life. No, every time kasi na nag-delay ka kahit 1 minuto lang 'yan, pero ang dugo mo binumba na ng puso mo at nakasirculate na ang dugo with toxins. Lahat ng toxins didikit sa cells. Ayun ang delivery method ng ating dugo. Kaya habang natulog ka o nag-delay ka, tinamaan ka na. And without you knowing, malaki pong nawawala sa iyo kapag tinamaan ka na. Malaki po talaga. I'm telling you, napakalaki. Kung nakikita nyo lang sana yung mga taong nandun sa ICU, nahuli na, nasa bingit na ng kamatayan, miracle na lang kanilang hinihingi, siguro masasabi nyo, dapat nauna sana ako. Kung hindi po kayo sumubok, hindi po kayo excited na unahan ninyo mismo ang deterioration, then yun ang magiging problema. Kaya challenge ko po sa inyo, bago pa po kayo mabiktima ng synthetic drugs o maintenance nito, putulin nyo na ahead of time. Kasi wala talaga magandang ibubunga yan, maliban sa temporary relief ng symptoms. Pero ang total healing wala dyan. Nasa natural na pamamaraan. Kung naniniwala kayo sa Doc Alternatibo at naniniwala kayo ang katawan natin ay gawa ng Diyos, natural, then welcome to Doc Alternatibo. Dito po nababagay kayo. Ito ang gabain ng Doc Alternatibo na panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siya nating sinundan sa pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branches ng Doc Alternatibo. At kayo'y makakausap personally at ma-check yung physical condition. Kailangan talaga yung pagbisita natin sa mga nalalapit na mga branches ng Doc Alternatibo. At kailangan na magdalo sa mga seminar upang maintindihan yung tunay na pagbabago. Kung meron ka ng komplikasyon, kailangan ho ang natural na ito yung vitamin C at matulungan no kayo para maging matiwasay yung gamutan mga kapanalig. Ang Doc Alternatibo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Auto-Crete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Doc Alternatibo Newscast.
Ayan po yung mga salaysay ng ating mga kababayan. Ang kailangan lang po natin dyan, isa-isip po natin yung ating katawan. Walang ibang naglalang yan, hindi yung ating puon may kapal. Kailangan kung bibigay ho yan, mataimtim na dasal at bibigyan ho kayo ng guide para malunasan yung problema, mga kababayan. Masakit man ang pamamaalam, abangan yung mga karagdagang impormasyon. By the way, merong mga pagbabago na ating ibabahagi dyan, mga natural na mga pamamaraan na ipapano natin makamtan yung tunay na pagbabago gamit po yung regalo ng ating puong may kapal na makukuha lang po natin dyan sa ating bakuran, yung mga herbal na magagamit ho natin sa ating karamdaman. At sa pangalan ng buong puwersa ng Doc Alternatibo at sa ating founder, inventor Don Kidgar Lusada Dilibo, ako po yung holistic coach ninyo, Doc Vince Lambak. Magandang araw at mabuhay kayo. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.